So yummy, so yummy. Ako ay tumakbo pumunta ng baryo dahil di ko na mapigilan ang gutom ko. Nung mapagod na ako, umupo sa isang bangko. Ako ay may naamoy, lalong nagutom ako. So hinanap ko ano tong niluluto. Dahil sa amoy na to, nawala ang pagod ko. Laking gulat ko naman nung matagpuan ko to. Ito pala ay ang paborito ko. Pansit palabok, so yummy. Pansit na bihon, so yummy. Pansit canton ay so yummy. So yummy, so yummy. Pansit gisado, so yummy. Pansit malabon, so yummy. Pansit kabagan, so yummy, so yummy. Dali akong pumasok ng resto at umorder ng isang bilaong gisado. Kahit anong klaseng pansit ang ipakain nyo, uubusin ko sa loob ng isang minuto. 1, 2, 3, magbilang na kayo seryoso. At hindi ako nagbibiro. Taga mo sa bato, pansit ay paborito ko. Pansit palabok, so yummy. Pansit na bihon, so yummy. Pansit canton ay so yummy. So yummy, so yummy. Pansit gisado, so yummy. Pansit malabon, so yummy. Pansit kabagan, so yummy, so yummy. Dali akong pumasok ng resto at umorder ng isang bilaong gisado. Kahit anong klaseng pansit ang ipakain nyo, uubusin ko sa loob ng isang minuto. Uubusin ko sa loob ng isang minuto.